bagong product. Ang product na gagawin natin ay Tapioca Graham Ball. So, napakadali lang nitong gawin. At saka, yung mga ingredients natin is, syempre, konting ingredients lang ang meron tayo ngayon. So, meron tayong crush, grahams, tapioca pearl, kondensada, at saka sprinkles. So, kung gusto niyo malaman kung paano ito gawin, simulan na natin. So, ang first step na gagawin natin, kukunin natin yung ating crushed grahams at ihahalo natin itong kondensada. So, dahan-dahan lang. So, usually sa graham balls, ang nilalagay nila is marshmallow. Pero tayo, gagawa tayo ng twist. Ang ilalagay natin is ang tapioca pearl. So guys, gumamit na ako ng kamay para mahalo natin mabuti yung graham, crushed graham at saka yung kondensada. So pag okay na yung pagkakahalo niya, ayan, makikita mo naman. Kukuha tayo ng kaunti. Tapos, ipa-flatten lang natin siya sa ating palad. Ayan. So pag ganyan na, kukuha lang tayo ng tapioca. Siguro. Tapos, ibibilog lang natin siya. Ayan. So, pag nabola na natin ng ganyan, i-confirm lang natin siya ng pabilog. Yung parang balls. Tapos, ayan. Okay na to. Ibabadad lang natin siya sa ating mga sprinkles. Ayan. So, ito na. Meron na tayong isa. Tapos, ituloy-tuloy lang natin. So, ito na ang ating finished product. Ilalagay muna ito natin sa ref for about 30 minutes para lumamig lang yung ating graham balls. So, after 30 minutes, guys, tikman na natin ang ating tapioca graham balls. Ang sarap. Approve! So, isa namang produkto ang ating nagawa mga ka-iconics na pwedeng pang negosyo. Kung nagustuhan nyo ang ating video, please like and leave a comment at huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga videos. Maraming salamat!